PA wala pang isinasapang kaso laban kay BP Sara. Headline News Blast. At sa ating balita showbiz, Juday, graduate na sa Professional Culinary Arts Program. Sunshine News Blast sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Magandang umaga, Pilipinas. Magandang umaga, Dagupan City at sa buong Pangasinan. Ngayon po yung araw ng Huwebes, ika-16 ng Enero, taong 2025. At ako po yung tagapagbalita, kapartner J. Miguel Mendoza. Huwag niyo pong kalimutan i-share at i-like ang DCRD 981 Top News, SMNI News North Luzon at SMNI Radio News Channel. Para sa unang detalye ng ating balita regional ngayong umaga. Sunshine News Radio. Enrollment rate sa buong lalawigan ng Pangasinan nasa 95% ayon sa impormasyong ibinahagi ni Congressional Candidate Winstar at OPA ng 6th District Gilbert, Australia. Ang detalye ng balita mula kay Camarilet Morbigera. Camarilet. Ibinahagi ni Congressional Candidate Winstar at OPA Gilbert, Australia sa kanyang Facebook page na napakaraming pampublikong paaralan mula sa elementarya hanggang kolehiyo sa lalawigan na libre ang tuition fee. Ang isa sa pinakasikat na state university ay ang Pangasinan State University o PSU. Ani 6th District Gilbert, Australia sa ilalim ng Tuition Fee Law, Republic Act 10931, maraming kabataan sa Pangasinan ang nagkakaroon ng oportunidad na mag-aral ng libre sa mga pampublikong kolehiyo tulad ng PSU. Ang PSU ay maraming campus na nakapalibot sa bayan ng Pangasinan, kabilang na dito ang Lingayen, Urdaneta, Bayambang at Asingan. Kilala ito sa kalidad ng edukasyon at mga kursong praktikal tulad ng engineering, education at agriculture. Ikaw ba ang iyong anak ay mag-aaral na ng kolehiyo? Maaari lamang na magsubmiti ng aplikasyon sa PSU upang maranasan ang libre at may mataas na kalidad ng edukasyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Ilet Mo Brigera, kapatner mo sa balita at servisyo. Samantala, Dagupan CDRMO umikot sa mga barangay upang matiyak ang kahandaan sa anumang sakuna. Kapitana ng Barangay Carael may paalala ukol sa nagpipicture ng mga ID kapalit ang pera. Ang detalye sa pagbabalik ni Kaparilet More Brigera. Kaparilet. Umiikot ang CDRRMO sa lahat ng mga barangay, katuwang ang mga barangay families sa pamumuno ng kanilang mga kapitanis. Ito ipang masigurado ang kahandaan sa anumang sakuna. Sa programang Handa Ka Ba? Mayroon ng napapanahong disaster preparedness lecture sa lindol at tsunami. Ito ay sa tulong ng mga kawani ng City Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga residente ng Zone 1, 2 at 6 ng Barangay Bunuan, Giset. Ibinahagi sa mga residente kung ano ang dapat gagawin bago, habang at pagtatapos ng isang sakuna at kung saang lugar sa barangay sila lilikas. Ayon kay Mayor Belen Fernandez, pagdating sa kaligtasan, partner ang buong sambayanang Dagupan. Samantala, nagpaalala ang kapitana ng Barangay Carael na si Kapitana Luz Biminda Velasquez ukol sa nag-iikot umanong mga tao umiikot ngayon sa mga tao kung saan kumukuha ng picture sa mga national ID. Sa ngayon, ang dalawa sa mga gumagawa nito ay isinailalim na sa investigasyon ng Dagupan Police. Sunshine News Blast. Nakaupo, may kinakausap na yung mga iba doon sa labas. Nagkikintay ng ano. Siguro yun. Tapos yung 200 naman yun eh. Sabi ko sa kanila, ay kung may ano kayo, dapat alam namin. Saan kayo nakabis sa Dagupan? Wala. Saan lugar? Sambonga. Sambonga daw? Arab yung isa. Pero yung isa Pangasinan. Na ano? Santa Rosa. Tumawag ako. At siyempre, ayaw kong ganun. Kami ito sa ako. Sabi ko sa kanila, sana kinanong yung ID niya. Anong pakay niya dito? Bakit nandito? Yung isa sumusunod sa kanila. Siguro doon ay nag-istasyon doon sa harap ng school. Tapos ay doon tayo upo sila dito siguro sa loob. Pero yung mabuti
tumating ako. Hindi ako dumating. Wala naman alam. Andito yung kagawad. Sinabi ko na sa kanila na hindi lang ito may pinos ng sa akin na mga kasama ko sa mga punong barangay. May WhatsApp kami. May pinos nila na may daw naglilibot-libot sa mga barangay na nagsasabing libre ang examination ng dugo o mag-iinit sila libre daw. Kaya yun ang sinabi ko, nakapost sa akin. Sige nga kayo akala ko yun nga, may ano, yun pala iba. Nagbabala si Kapitan Velasquez sa mga tao na huwag maniwala dahil maaring magamit ang national ID sa sugal kung saan ang may-ari ng ID ang maaring siningilin o managot kung nagka-problema. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal. Kapartner, Ilet mo Brigera, kapartner mo sa balita at service. Dagdag balita, bagong ayos na Children's Park ng Asingan binuksan sa pangunguna ni Mayor Lopez Jr. Ang detalye mula kay Marlena Hernandez. Marlena. Magandang umaga sa partner. Opisyal nang binuksan nitong Miyerkules ang bagong na-renovate na Children's Park sa bayan ng Asingan, Pangasinan. Ito ay pinangunahan ng ama ng bayan, Mayor Carlos Lopez Jr. Nagpapasalamat si Mayor sa lahat ng mga suporta ng taong bayan sa kanyang pamamahala. Anya ang reward money na natanggap mula sa pagkasungkit ng Seal of Good Local Governance ang siyang ipinag-renovate nila sa nasabing parke para sa mga bata. Sunshine News Blast! Sa lahat po nandito ngayon, isang mainit po na umaga dahil napututan na po. Actually, ito po ay isang handog po natin sa ating bayan. Dahil po, nakita nyo awardee ng Seal of Good Local Governance. Yung award po na yan, hindi po na ma-achieve without your cooperation and without your support. So nga po, dato ikat naaramidan tayo ang amin na umili iti Asingan. That's why, phase 1 lang po ito actually. Marami pa pong development ang mangyayari dito sa ating sa ating municipal playground because we would like to provide you yung facility sa buong Pangasinan. Welcome naman para sa Asingan LGU ang lahat ng mga may gininto ang puso na mag-donate ng malaruan o equipment para sa nasabing playground. Para sa Diyos at Pilipinas kung mahal, Learn Hernandez, kapartner mo sa balita at service. Magbibigay parangal sa mga ligtas at malinis at greeniest barangay sa Mapandan, dinaluhan ni Mayor Carl Christian Vega. Ang detalye, alamin natin kay Kamarbik Taod. Kamarbik. Matagumpay na naisagawa ang awarding ng mga nanalo sa search for the safest, cleanest, and greenest barangay sa Mapandan. Isang patimpalak na may layunin hikayatin ang bawat barangay na panatilihing malinis, ligtas at maayos ang kanilang kapaligiran. Sa loob ng isang taon, masusing sinuri ang mga kalahok upang kilalanin ang mga barangay na nangunguna sa kalinisan, kaayusan at kaalaman sa pangangalaga ng kalikasan. Ang nasabing patimpalak ay binubuo ng dalawang kategorya. Category A, small barangays at Category B naman sa mga malalaking barangay. Ang mga nanalo sa Category A, ang champion ay ang Barangay Golden, second place naman ang Barangay Amanawak, third place ang Barangay Jimenez, Category B, Big Barangays, ang champion ay ang Barangay Pias, second place ang Barangay Poblasyon, at third place ang Barangay Nilombot. Pinangunahan ni Honorable Carl Christian Vega, ang alkalde ng Mapandan ng programa, kasama ang masaguli ang bayan members bilang suporta sa advokasya para sa kalinisan at seguridad sa komunidad. Ang tagumpay ng patimpalak na ito ay patunay ng pagkakaisa at disiplina kamit ang isang mas maayos, mas ligtas at mas lunti ang bayan. Saad ni Mayor Vega na dapat patuloy na suportahan ang mga ganitong programa para sa kapakanan ng bawat Mapandenyan. Para sa Diyos at sa Pilipinas, pumahal Tahod, kapartner mo sa balita at servisyo.
Sa iba pang mga balita, Epilepsy Monitoring Center lalahok sa pagdiriwang ng National Autism Awareness Week ang balitang yan. Alamin naman natin mula kay Kapartner Sheila Balog. Sheila. Ang Epilepsy Monitoring Center ay pinarangalan na lumahok sa pagdiriwang ng National Autism Awareness Week na nagsisimula ngayon hanggang Enero 17, 2025. Ang taon ng inisyatiba na ito ay nakatuon sa pagpapahusay ng kamalayan, pagtangkap at suporta para sa mga individual sa autism spectrum at sa kanilang mga pamilya. Pinibigyang diin ng sentro ang kahalagahan ng paglinang ng isang inklusibong lipunan kung saan ang lahat ng individual ay may pantay na pagkakataon at umunlad at makapag-ambag ng makabuluhan. Alinsunod sa pagdiriwang na ito, ang center ay nagbigay ng mga komplementaryong electroencephalograms o EEGs para sa mga pasyenteng na-screen para sa diagnosis na ito. At sa gayon ay muling pinagtitibay ang pangako nitong tulungan ang mga nangangailangan. Patuloy tayong magtulungan sa pagpapaunlad ng higit ng pagkakaunawaan at inklusibong komunidad para sa lahat. Para sa Diyos ng Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita sa Samantala, DSWD-FO1, Kalahi, CIDSS opisyal na ibinigay ng gusali para sa Parents Teachers Association ng San Aguilian Senior High School. Ang detalye mula kay Parbian Bergabinya. Parbian. Yes, partner official na ibinigay ng DSWD Field Office 1 or FO1, Ilocos Region Capit BC, laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services, ang isang gusali ng paaralan para sa Parents Teacher Association ng Naguilian Senior High School or NSHS sa Barangay Ortiz, Naguilian, La Union. Alatapos sa subproyekto ay isang pagtatayo na isang dalawang palapag na 6 na silid-aralan na gusali ng paaralan sa pakikipagtulungan ng mga pinahahalagahang kasosyo stakeholder mula sa komunidad at lokal na pamahalaan bilang resulta ng pagbibigay kapangyarihan sa komunidad. Ang NSHS-PTA ay nakilala rin bilang Operations and Maintenance Group na magtitiyak sa pangmatagalang sustainability nito. Ang mahalagang mapagkukunan ng pang-edukasyon na ito ay inaasahang mapapabuti ang access sa dekalidad na edukasyon at may kinabang sa kabuang 676 na kabahayan mula sa Barangay Ortiz at higit pang mga mag-aaral mula sa mga munisipalidad ng Bawang, Bogulin, Burgos, Arinday at lungsod ng San Fernando, La Union. Para sa Joseph Philippines, kumati si Denver Gabinya, ka-partner mo sa balita at serbisyo. Mga may-ari ng food establishment sa Bolinao nagtipon-tipon para palakas ang industriya at asosasyon. Ang detalye sa pagbabalik ni Kabarbik. Tahod, Kabarbik. Sa isang makabuluhang hakbang tungo sa pagkakaisa sa industriya ng pagkain ng bayan, isang pulong kasama ang mga restaurateur ng Bolinao at may-ari ng mga serbisyo sa pagtutustos ng pagkain ay ginanap kanina sa Balin Bolinao Conference Room. Ang kaganapan ay naglalayong pagsamasamahin ang mga lokal na tagapagbigay ng pagkain sa ilalim ng Bolinao Food Owners Association sa pangunguna ni Ms. Marie Kaalim Guantia upang pagyamanin ang pagtutulungan at itaguyod ang culinary heritage ng bayan. Nakatuon ang pulong sa pagbibigay ng kapangyarihan sa asosasyon upang matiyak ang pare-parehong kalidad, pagbabago at pagpapanatili sa mga handog na pagkain ng Bolinao. Kasama sa mga paksang tinalakay ang mga paghahanda para sa paparating na Mangunguna Festival 2025, mga estratehiya para sa pagpapahusay ng gastronomic appeal ng bayan, pagtataguyod ng mga lokal na sangkap at pagpapataas ng karanasan ng mga customer upang maiayon sa mga malawak na layunin ng turismo ng munisipalidad. Itinampok ni Suarez ang kritikal na papel ng industriya ng pagkain sa paghubog ng pagkakilanlan sa turismo ng Bolinao. Ang pagkain ay hindi lamang sustento, ito ay isang kwento. Sa pamamagitan ng Beef POA, layunin nitong isalaysay ang kwento ng mayamang kultura at pamana ng Bolinao sa bawat plato. Ang inisyatiba ay inaasahang magbibigay daan para sa mas magkakaugnay na pagsisikap sa marketing, mga pakikipagtulungan sa kaganapan at pakipag-ugnayan sa komunidad na sa huli ay pakikinabangan ng kapwa sektor ng turismo at mga lokal na negosyo.
Ang asosasyon ng mga may-ari ng pagkain ng Bolinao ay muling pinagtibay ang kanilang pangako na gagawing pangunahing destinasyon ng pagkain at paglalakbay ang Bolinao. Ang mga dumalo ay nagpahayag ng optimismo tungkol sa mga pagkakataong idulot ng partnership kapwa para sa paglago ng negosyo at para sa pagpapatatag ng lugar ng Bolinao sa culinary map. Ang pagpupulong na ito ay nagsisilbing isa ring milestone sa paglalakbay ng Bolinao sa pagiging isang beacon ng excellence sa community-based na turismo at lokal na negosyo. Para sa Diyos at sa Pilipinas, pumahalabik tahod ka partner mo sa balita at serbisyo.